Natuloy si President Bongbong Marcos sa Amerika at maayos ang meeting sa Filipino Community sa mga big business companies at ang successful na privilege speech sa United Nations General Assembly. Ano kaya ang mga sumunod na kaganapan sa working visit ni PBBM? Sa sumunod na araw ay nagkita si PBBM at si dating Prime Minister ng UK na si Tony Blair na ngayon ay Executive Chairman ng Tony Blair Institute of Global Change. Pinag-usapan nila ang Bangsamoro Peace at paghahanap ng solusyon ukol sa usapin tungkol sa food security, climate change at sa trade. Sunod na meeting ng Pangulo ay ang pagkita nila muli ng Prime Minister ng Japan na si Fumio Kishida. Ganon din, nag-meeting si PBBM kasama ang executives ng Cargill at World Bank. Isa ang World Bank sa nakipag-ugnayan sa Pilipinas lalo na sa paghatid ng mapagkukunan at paghatid ng tulong patungkol sa social, economic at environmental ng bansa. Sa kanyang economic briefing, ipinakita nito ang estado ng ekonomiya ng bansa at sa pagnanais nitong umahon at umunlad dahil sa epekto ng pandemic. To introduce to you the President of the Republic of the Philippines, His Excellency President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Thank you very much to our ambassador for performing his single job remarkably well. Na-scheduled ang pagkikita ni US President Biden at ni PBBM sa New York at isang sorpresa sa karamihan ay isa si PBBM sa special accommodation ni President Biden sa pag-meeting nila sa New York. Masayang nagkita ang dalawang pangulo. Pinuri ni President Biden si PBBM sa kanyang pagkapanalo at ang mga naipatayong windmills nito sa Ilocos. Ang Pilipinas at US ay may matagal na ugnayan sa kasaysayan at nais ng dalawang bansa na panatilihin ang alyansa para sa ikabubuti ng mga mamamayan. I was impressed with the work you did on windmills and a whole range of other things. You and I both think that's the future. We can do a lot. We can do a lot together. I'm desperately interested in making sure we do. I'm mainly interested to know what's on your mind and how we can continue to strengthen this relationship. And again, congratulations. Thank you, Mr. President, and thank you. We're very happy for the opportunity to meet with you despite the schedules that we both have to deal with. You came a little further than I did. Maliban kay PBBM, busy din ang kanyang may bahay na si First Lady Liza Marcos. Dumalo ito sa First Ladies Luncheon kasama ang mga First Ladies ng ibang bansa, mga Lady Senators at mga Lady Executives. Agaw pansin naman ang pagkita ni First Lady Liza at PBBM kay President Macron ng France, kung saan nag-gesture ito ng hand-kissing sa First Lady, isang common na greeting gesture ng mga French. Sunod-sunod na meeting sa mga US-based companies ang mga kaganapan sa New York. Kasama na dyan ang Procter & Gamble at Sutherland. Nagkaroon ng round-up table discussion kasama ang mga IT-BPM sector at executives sa digital infrastructure sector ng US. Mainit ang pagtanggap ng USA sa Pangulo at nagkaroon ng mga kabilaang interviews. Isa na dyan ang AP Press na kung saan tinanong ang Pangulo patungkol sa dating administrasyon ni PRRD, ang war on drugs at kung ano nga ba ang masasabi nito sa pinaglalaban ni Maria Ressa ng Rappler. We have tried to learn from the lessons that we saw in the experience of President Duterte in his war on drugs. And I think one of the main lessons is that his emphasis was on enforcement. Our analysis is enforcement only gets you so far. Do you think that President Duterte went too far in the way he approached it? His people went too far sometimes. As well. Well, really what happened with Maria Ressa and Rappler is that it was determined that it is a foreign enterprise, and that's not allowed in our rules, in our law. And her situation right now is that it has nothing to do with her political leanings. What has happened is that an individual has filed cyber libel cases against her, and that's what she's facing now. So that is the situation with Maria Ressa. Rappler actually continues to operate. You can look them up on the internet.
They make their comments and make their posts, and they continue to operate in that way. However, she herself as personally is facing, I believe it's 2 cyber libel cases, and we just we have a very clear delineation of powers in our political system, very much styled after the American system, where we have the executive, the judiciary, and the legislature, and they're co-equal. And so it is highly improper for the executive to interfere in either the legislature or the judiciary. Maliban sa mainit na suporta, mainit din ang umaalingasaw na protesta. Isang grupo ng mga bata ang nagprotesta sa loob ng building kung saan ginanap ang Asia Society interview. Ano nga ba ang pinaglalaban nila? Sa tingin nyo, tama ba ang ginawa nila? Nagpahinga ng saglit sa kaniyang working duties sa Amerika si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos para i-enjoy ang street culture or street food ng bansa. Kasama din sina First Lady Liza, House Speaker Martin at iba pang Philippine delegates. Sa mga na-share na larawan at video sa social media, makikita si Pangulong Marcos na nagmemeryenda mula sa isang Pinoy food truck sa New York City. Batay sa isang statement, sinubukan nitong kumain ng Filipino food gaya ng bulalo, pansit, lumpia at pork barbecue. Matapos ang 6 na araw ng working visit ng Pangulo, masaya naman ibinahagi nito ang mga success sa mga kaganapan sa US. Sana nga ay matuloy ang mga pledges at business proposals sa mga investors at matuloy ang mga positibong plano na makakaunlad sa bansa. Dahil hindi lang ang Pangulo ang makikinabang dito, kung uunlad ang Pangulo, uunlad ang bansa, uunlad ang bawat Pilipino. A great deal of work to do to operationalize all of the things that we had talked about. But nonetheless, the most important thing to me, which was in fact my real intention when I came here and when we were planning the trip, was to get these discussions started. And we have achieved that. We have got those discussions started. Dr. Henry Kissinger, and napag-usapan si Henry Kissinger was inaalala niya yung father ko, yung mother ko, yung kanilang naging pagsasama, pagkakaibigan. Tapos kinikwento niya sa akin yung pagpunta niya sa Pilipinas, na yung mga memories niya doon, at inimbita ko siya ulit sa Pilipinas. At tinatanong lang naman niya sa akin, anong tingin mo rito? Kumusta na kayo sa Pilipinas? So it was very constructive and very, very pleasant. And inimbit ako rin sa papuntang Pilipinas para sabi ko, mabuti makabalik ka doon para makita mo ang mga pagbabago doon sa amin mula nung last time ka nandun. At sabi niya, and I want to call on your mother. Sabi ko, di syempre matutuwa yung mother ko pagka nakita ka. So it was very warm, I have to say, a very warm meeting. Masaya ba kayo sa mga kaganapan ng working visit ng Pangulo? Comment below. Thanks for watching. Hit mo na ang like, share at mag-subscribe.